Hello guys, so banid ay ko ninyo karon magluluto tayo ng pancit. Simple lang nga pancit ito guys. At ito naka-ready na yung ingredients. Ito yung pancit, fish Miki, yung angus bombay, at saka yung red pepper. Simple kayo siya na pancit guys. Wala lang ibang sabon kung labo lang. Ayan, nilagyan natin ng tubig yan. Pasensya na kayo sa exhaust fan guys. Ito din sa baa. Ay, tungod ang exhaust fan. Ayan, nilagyan natin ng garlic powder. At saka isa natin yung black pepper. Kunti na yung ano. Paniligan ko naman yung kalapin at ng tubig. Ayaw ko yung basak yung dry ba. Ayan na. Nilagay ko naman yung couch at saka sayote. Kung nagustuhan yung video na ito guys, huwag kalimutan sa pag-subscribe para magsama-sama tayo hanggang sa susunod na video. Salamat!